Kumusta mga iTechers? Kung bago ka pa lang sa channel namin, please like, share, and subscribe. At i-click mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos. Comment down below sa mga gusto ninyong topics para sa susunod naming videos. Ang video na gagawin natin ngayon ay kung papaano i-open ang console application at mag-create ng program gamit ang Visual Basic. Pero, ano nga ba ang console application? I-comment nga ninyo dyan sa baba kung alam nyo. A console application is a program designed to be used via text-only computer interface. Ano ba ang program? A computer program is a collection of instructions that can be executed by a computer to perform a specific task. Executed by a computer, ibig sabihin, gagamit tayo ng programming language para makagawa ng program. Ano naman ang programming language? A programming language is used to develop software programs, scripts, or other sets of instructions for computers to execute, like Visual Basic. Comment down below sa mga gusto ninyong topics para sa susunod naming videos. Tandaan! ITProfMoto!